Napakaganda po ng lugar. Ito yung lugar na worth coming back. Kung may chance, babalik pa rin tayo dito sa lugar nito sapagkat napakagandang lugar. Okay, on the way na po kami sa falls after 30 minutes hike. So, maganda pong daan. Hindi po mahirap ang trail. Yun nga lang ay paakyat. Hindi na masyadong matarik, tama lang. Dire-diretsong hike, 30 minutes. At makakarating tayo doon sa falls. Yan. Ayos. So, gubat na po. Yan. Kami sa gubat. Malapit na. Ayos. Adventure ito. Ito yung adventure with nature. Abangan. So, yan. Pababa na kami. Yun ang trail. Pababa. Sounds near na. Narinig na namin yung bagsak ng tubig sa bahagi ito. So, relax lang. At sandaling lakad. Mabilis ka, hindi ka abutin ng 30 minutes. Nasa about siguro 20 minutes lang ang lakad. Pag 20 minutes lang ang lakad pag dire-diretso. Simula dito sa taas, bababa tayo. Yan, bababa. At last, nakarating na kami dito sa falls. Dito yung paliguan sa ibaba at sa harap po ngayon ang falls. Yan. So kita nyo yung
Yan ang ating pupuntahan kung ano ang itsura. Excited na tayo! Napakalinaw po ng tubig dito. At dito sa lugar na ito pwedeng maglaro ang mga bata. May tubig po nakahanda. At hindi naman po masyadong malalim yung tubig. Hanggang sa baywang na po ang pinakamalalim. At fairness malinis po ang kanilang tubig dito. Maliban sa malinis, malinaw. Yan. Yan natin. Tara! Dito tayo! Join us! Ang ganda po ng lugar, hindi kayo magsisisi kung kayo'y pumunta rito sa falls na ito. Worth coming back ang lugar na ito, at I recommend na kayo po'y pumunta dito po sa lugar ng Simpukan, sakop ng Puerto Princesa.